Hello, Soy, kumusta? So today, ay maglilinis muna tayo ng mga parts. Tapos ipipaint ko yung mga cover natin. So lilinisan ko muna tong magneto cover na sobrang dumi. Tatanggalin ko muna yung makakapal na lupa. Yan, sobrang dumi. Ngayon guys, gagamitan ko ng gasolina at brush. Banlawan lang natin ng malinis na gas ulit. So, ayan, babanlawan na lang natin 'yan ng tubig at sabon. Tapos ipipaint na natin. So, ayan guys, nalinis ko na sila, ayan, 'di ba? Ito yung isa at ito yung isa. So ngayon tatanggalin natin yung old paint gamit itong paint remover. Tapos liha, tapos i-paint na natin ng high temp black. Ito munang sa magneto cover. Shoutout nga pala kay Romel Corsino, Joshua Vince Alavar, Roniel Dorado, Aaron Marcelino at John Lawrence Ronquilo. Ayan, happy viewing sa inyo mga boss. Tapos hintayin lang natin bumula yung paint. Ito, natatanggal na to. So, ayan, tanggalin na natin. So ayan guys, maglilihan na tayo. Ito, hindi ko na tinanggal yung paint niya kasi makinis pa, ililiha ko na lang.
So ayan guys, natapos ko na sila at pwede na natin pinturahan. So ito yung gamit kong paint. Ayan, Samurai High Temp. Ayan, HD3. Habang hinihintay natin matuyo yung mga cover, lilinisan ko na rin itong mga internal parts ng engine natin para sabay-sabay na. Ano? So gamit ko lang gas, kaya may respirator ako. Okay. Ito yung housing. Ayan. Malaki na yung hukay. Ayan, kung mapapansin nyo dito. Diba? So, meron akong extra housing dito. Yung pinagpalitan ko ng Brutus. Pati yung mga lining. So, yun yung ilalagay ko. Bali, wala na to. Sira na to eh. Tapos, guys, lilinisan na rin natin itong crankcase natin. Ayan, para assembly na lang tayo sa susunod na video. Hindi pa kasi nakumpleto yung mga parts, kaya wala mo ng engine assembly ngayon. So, ayan. Lilinisan ko ulit siya gamit yung gas. So, ayan guys, babanlawan ko lang siya ng tubig at sabon. Tapos na siya. So, ayan guys, ito na yung mga bagong cover natin, bagong paint na cover. Ayan, maganda naman siya, diba? Ayan, napaka-smooth. Tapos, ito yung crankcase natin, nilinis ko na. At, so ngayon guys ay maghahanap muna ako ng mga piyesa para sa engine natin. So hanggang dyan muna tayo. Kita-kits sa susunod na vlog.